Welcome to my channel. Enjoy watching. Magayanaw ko po sa kapos. Salamat po sa kapos na karapat ko ang sa kulang akin. Mas magayanaw ko po sa kapos. Mga katrilang magkina. Sa kapos po mga sigaraw, mga kapinsanan ko po sa kapos. Nangagmandilaw ko ang mas manali. Mga sa kuya po yung Panginoon. Panginoon sa salamat sa Panginoon. Siguro po, pagka-okasyon ng hindi marumang ako, hindi po maaari, maraming po sa ika, maaari, kapag iba-iba. Sa tapos po, mga sigalaw, salamat po. Ano na po kung iba para sa kabiyo po, yun na po yan, salamat. Kasi Diyos maray na auto po sa inyo. Ayan, thank you so much. Para po sa father of the bride, we have Mr. Florentino Revilla Jr. Talagang ang okasyon po ito ay isang simbolo ng unity, love, and lifelong partnership ng ating Union. At syempre, para bigyan naman tayo ng mother and groom dance,
Ayan. Taas ng ulan,